the Philippines has the highest electricity rate in Asia. You said this in your opening speech. As former energy chief, how can you as a senator help lead the Philippines away from power crisis like the one that we had in Mindanao in 2015 that you had to deal with towards clean energy and lower electricity rates? Thank you. Tayo ang pinakamataas ng kuryente sa Asia. And then we say, yes, we are. And then you complain about electricity bill. I know most of you don't pay your electricity bills. Mga parents nyo ang nagbabayad. Pero ang tanong dito, tinatanggap na lang natin na mahal. Pero wala tayong ginagawa. Bakit? This is very complex. I feel that energy and kuryente and power should be a two-semester subject in college. I'm more than happy to teach if I'm recruited by AMA. But the thing is, mahal ito because hindi natin naintindihan at meron tayong batas na pinasa. 2001, we passed the EPIRA law. Okay? If you haven't read EPIRA law, don't worry. Most people have not read. If you haven't understood, if you read them, don't worry. Sa tingin ko, pati ang nagpasa niya na mambabatas, hindi naintindihan. But the bottom line is this. Let's take the case of Mindanao. In Mindanao, 2010, nagka-brown out. Kung 2010 nagka-brown out, dapat 2005 tinayo na ang planta. Why? It takes 5 years to build a plant. 2003 dapat nagplano na. Bakit walang natayo na planta? Hindi ko alam. But we have a law. The law says, effective 2001, ang gobyerno hindi pwede magtayo ng planta. Hindi pwede magbenta ng kuryente at hindi pwede bumili. Sino ang magtatayo? Private sector. Bakit hindi nagtayo? Hindi ko na alam. Pero nagtayo sila sa kalagitnaan ng brownout. Ano ang presyo? Mahal. In other words, ginawa nating inutil ang gobyerno pagdating sa ating mga batas. Kaya I will tell you, kahit sinong presidente ang uupo, kahit sinong secretary ang ilalagay niya, ang kuryente natin magpapatuloy na mahal kasi ang depekto nasa batas. Transparency ang kailangan natin dito. Pero walang gustong makipaglaban sa Senado. Bakit? Ang hirap i-articulate ng kuryente, ng energy. Kahit sa mga kumakandidato ngayon, iniiwasan ang kuryente. But I tell you again, we cannot move forward. Pwede tayong umasenso hanggang dyan lang. Beyond that, wala na. Bakit? Mahal ang kuryente dito. Kahit wala ka ng korupsyon, kahit libre na lahat, hindi tayo aasenso kapag ang kuryente natin mahal. Walang pupunta sa atin dito sa Pilipinas. Ngayon, ang expertise ko, being a secretary for 2.5 years, is really on the field of energy. Nakita ko na. In fact, bumaba na ang presyo ng kuryente. Ikumpara nyo sa 2012 tsaka 2015, yung umalis ako. Pumasok ko 2012. Mas mababa ngayon, huwag kayong maniwala sa akin, kunin nyo yung electricity bill nyo. Pwede pa itong bumaba. But then again, nobody is willing to fight this war. Lalo na't malalaking kumpanya ang kalaban. Fantastic. Go ahead.